Parang trolley. Ganun pa? Ganun pa? Parang kung may nakakapana po ako. Ito rin po yung ginagamit ni Al Cortez yung kampanerang po ba po. Hola motoristas! Last episode, we feasted on some Ilocos delicacies and the bagnet was awesome. We also had a field trip in Baluarte Mini Zoo. Today we are going to Bantay Church Bell Tower and continue exploring more of vegan, including a jar factory and a nice hotel near Calle Crisologo. If it's your first time here, my name is JT and I have a quest of touring the 81 provinces of the Philippines on 2 wheels within 3 years. I track my progress by putting markers on my printed map. Make sure to check out the video section of my channel. Don't forget to subscribe to this channel, like our Facebook page for ride schedules, and get some motor merchandise and sticker at Motorista Shop. First stop, a jar factory in Vigan. Let's see why they are unique according to the locals. Okay, RG Jar Factory. And yan, makita nyo naman, dito kami nag-park. Malaking parking area. Ano nga lang, medyo pataas tapos mabuhangin. So mag-ingat kayo pag mga nabibigat yung bikes. So this is it. And then merong parang empanadahan dito sa likod namin. Yan. So we requested na iwan namin yung mga helmets namin doon dahil nga kita nyo yung panahon. Diba? Napaka-unpredictable, bigla na lang uulan. So at least dito may bubong. Napamerienda rin yung mga motoristas. Check natin yung yung jars. Tingnan muna natin to, hindi natin nakakita yung ibang mga motor oh. XSR ni Alvin, angas talaga. Right, let's go. Vlogger, vlogging. Here it is, RG Jar Factory. Ito yata yung mga products nila. Ito na, ang dami. Yan. Hello. Good afternoon. Welcome po. Ayan po mga jar po. Mga lahat may purpose for storage ng asin para hindi nagbabasa. Storage ng asin, Oo, fermentation ng vinegar, paggoong. So Para different din sa tubig. different functions, no? Opo. Lahat pala ng mayroong mga use. Candle holders. Doon po sa loob. Thank you. Kung gusto pong mag-try mag-hands-on, meron anong fee po? Wala po. Talaga? Donation lang. Wow. Para lang po sa mga maintenance lang po. So sina Ma'am Dina Alcida ang owners ito. So tama-tama nandito na kayo, Ma'am Dina. Pwede bang humingi ng konting information about your jar factory? Actually, minana pa ito ng lula namin sa lulo niya. Oo, at itinuloy na namin lalo pang 5th generation na. Wow. Ano kasi nila noon before? For fermentation ng vinegar, paggoong. That's the main purpose po nung nag-start siya. Sa local wine. Okay. Yung tinatawag naming basil. Okay. Tapos container din ng salt para yung salt, yung germs mo, ina-absorb niya yung moisture ng salt. Kaya yung asin ninyo, magiging tuyo. Ayan po sir. Sige nga po, ma'am. Makita nyo, ayan. Tingnan nyo po kung gaano ka-dry po yung salt. Pwede kong kamay? Apo. Oo nga, no? Hindi man lang nagdidikit-dikit, no? Hindi po. Kasi pag nagdidikit-dikit, ayun ang moisture. Oo. So ina-absorb po kasi mismo ng Ito ng po material. yan, kung makikita nyo po yan, ayan po yung moisture ng asin. Ito yung Lumalabas siya. At ina-absorb po siya mismo. Tapos yun po para sa local wine. Tapos ano rin container ng tubig. At Ng water. filter din niya yung tubig. Kaya yung tubig na galing sa banga, maano nyo, kung nakatikim na po kayo, manamis-namis po. At hindi po, at medyo malamig din. Ngayon ko lang nalaman yun, ha? Ganun pala yun. Yes, sir. Kaya pala, so, yun nga pa, di ba, may mga malaking jar, Yes, tapos may parang faucet. Yung faucet nasa loob pala, iniluto pa lang sa namin. Pero titingnan nyo, ayan o. Tibay, ah. Iba po yung quality Ano niya. pong tunog pag, pag low Parang quality? bato. Tapos pag binabagsak mo yan, hindi po yan ganong Ang tibay nga. Oo. Tapos sir, pwede mo pang tuntungan yan. Oo, pwede. Oo, sige, para makita mo kung gaano katibay po talaga yan. Oh, guys, tungtungan daw natin. Oh! Oo nga, nakaya niya yung weight ko. Eh, mabigat ako. 85 kilo, 83 kilo. Ayan sir. Bali, wala, no? Wala. Tibay talaga siya. Okay.
Ito yung sa pag iluluto na po. Kung makikita nyo, may mga kahoy sa gilid. Ayan po yung mga panggatong namin. At kung ano nyo, may umuusok po. Tapos, ito yung mga, ano niya, hose dito. Dito po. Ayan, covered siya ng bricks. Tatanggalin na po yan. Pag darating na dito yung apoy, at eto na yung igagatong. So parang temporary ano lang siya, parang Opo. plug lang siya or Oo, parang cover. plug lang. Tapos kung makikita nyo po, ayun sa banda roon, ito yung butas na saan pinapasok po yung mga jars. Ayun. Ayan po. Dito. Opo, dyan po pinapasok. Madam, yung para sa mga newbies na tulad ko na walang idea sa ganito, can you give us a brief process kung paano ginagawa itong mga clays? Okay, yung mga ano po, earth and clay po siya. Yung parang, yung kulay niya, hindi po yung light, kundi yung medyo dark na. Okay. Tapos, yun, So imomold mo siya? hindi pa po, sir. Hindi pa, sige pa. Ibababad pa po namin doon sa may kisya. Ibababad namin ng isang araw with water and sun. Tapos, pag ano, aapak-apakan yun ng kalabaw para mamasa-masa. Talagang kalabaw. Oh. Yes, sir. At kasama yung tao, tapos yung mga impurities na iba, tinatanggal. Okay. Tapos pagkayari doon, dito iaahon na yun, tapos tao naman ngayon maapak-apak doon para tatanggalin pa rin yung mga ibang Wow, bato. talagang ganun pala. Bago pumunta po doon sa potter's wheel. Sa potter's wheel na yun, yun na yun. Imomold mo na siya. Na-mold na po, i-dry na po namin ng 7 to 10 days hanggang sa medyo pwede na pong ikarga dito na marami na rin pong ilalim. For ano na yun? Ano bang tawag? Cooking pa rin yung tawag sa kanya. Yes, sir. So, kasi ano lang po, parang malaki-malaking oven lang siya, no? Yes, sir. Hanggang doon. Ang laki yun pala. Ang laki, oh. Kaya, tingnan niyo, sir, kung paano pwede kayong pumunta Oo doon nga para eh. makita niyo yung... Ito yung tawag nilang dragon kiln. Dragon? Dragon kiln. Okay. Oven. Dahil kung makikita mo from there, parang yung shape niya, Parang- dragon, oo nga eh. yung scales. Oo. Parang ano niya. Tapos yun yung mahabang-mahaba, hindi yung buntot, di ba? Yes, sir. Dito yung head. Pinaka-ano niya, yung kasi ang ano nito, pababa, dahil yung mga malalaking jars dito sa mga pahuli, tapos yung mga maliliit doon sa banda. Okay. Basically, hindi naman po siya, hindi siya with direct contact sa flame, di ba? Direct contact po Direct contact po siya. So talagang luto talaga. Akala ko, sinaset nyo lang yung temperature, tapos para maging oven siya. Direct, may... Kaya habang ano, Oo. papasok po yung ano, At pag least- nakarating na yung apoy. Oo, at least natural po yung source of ano nyo, of fire. Hindi siya yung... Hindi po, Oo. LPG, Oo. mga talagang kahoy po. Oo. Okay. Ayun, may bangon. Ayun siya. Ayan po. Ayun! Meron ng fire. Ayun siya, oh. Tingnan natin ang flashlight. Ayun. So that's how it looks like. Ang dami dun, oh, sa dulo. Kita nyo, guys. Yan. So, ganun pala yung itsura niya. Nice. Okay. So, ito na yung potter's wheel, oh. Guys, did you know na, malamang sinabi na sa inyo, this is more than 100 years old. Ayan si Kuya. Kuya, isa pa nga. Oo nga, tumatasik po ba yan? Hindi po. Dito na lang po ba ako? Para makita niyo yung mga bilbil ko, mga baby facts. Sige, kuya. Ang daroan ng... Ano ba gagawin? Dito siya upo. Ganyan siya, oh. Manual talaga, oh. Diba? Parang trolley. Wala pong kuryente. Tapos may hawak ng kadun. Yun, no? Time starts. Wow! Basahin niyo po yung Ano ba kamay niyo, gagawin? sir, para Yan. hindi po kumapit yung Ganun pa? Ganun pa? Sige po, basahin niyo sa gitna. Pababa. Gawa po ako ng Wala namin kung ano mapuform yan. Sige po, pababa lang po. That's it. Jar yung ipoform mo, ah. Tama po ba? Handlebar. Parang kung may nakakapala po ako, ah. Yun na yun. Huli na yan. Huli na yan. Yan. So ganito pala yun. Parang marami ko naiisip sa ano ko. Maraming nabubuo sa aking isipan, ha? Yan. Pwedeng patpataas to. Tabo ba Yan guys, oh, tingnan niya. So, depende kung gaano kakapal ang daliri nyo and Tapos yun. tapos po. Ganun po. Guys. Oh! Ano pa pa?
Ganun po? So ito yung sa gitna. Ganyan. Okay. De. Para makapalyata masyado yung taas Yun! Tapos po. Pinto pa. Ano pala? Ano nga yan? Ghost? Ghost, di ba? Tapos, hinahawakan. Doon po sa likod mo, dalawang kamay tayo. Nox na, ganun-ganun pa ako. Okay na. Ay, Pwede po shot glass na lang. oh, JT's bread. Wow! Masterpiece. See? Ganun pa yung creation, ha? Iba yung feeling. Guys, you should try this. Iba yung feeling na nakikita mo lang, di ba? Ang daming ganon. Tapos ngayon, I created one, di ba? Tapos di mo alam kung paano mo gagamitin to kasi walang kwenta eh, oh. Walang paglalagyan sa loob. Para mga 10 ml lang yata. Pero guys, nice. It's a good experience. Pleno. Preno. Preno. So, pwede ilagay ito manang dito muna. Ay, putik. Putik talaga. Ano preno nito? Dalawa. Sige. Naka-ABS yung pa. Dapat naka-ABS. Taas! Kaya pa ako Taas! Nakakot ba? Hahawa ka doon sa taas. Parang nagtitrain na. Alright. Ito yung mga maliliit miniature. Ganda. So, ano pong possible uses nito? Pwede natin gawing, pang-display, aquarium. Aquarium hindi siya linulumot. Collection dahil ang still organic, no chemical, no cement. And they are still handmade. Ang dami palang benefits ng using this, no? This material. Kasi parang Ano rin sir, pwede rin siyang container ng salt. They can absorb the Yeah. moist. Nasabi nga ni Madam kanina eh. Tapos yung sa pag-water naman, parang nagiging filter siya, di ba? Kung isipin nyo po, yung mga ninuno natin, tapayok, Tama. palayok lang ginagamit nila. Sa tingin namin, humabang buhay nila dahil sa mga ginagamit din natin nila eh. Organic. Oo, oo. So yung tubig pa lang, no, kung paano lumalamig, kung bakit lumalamig, Yeah, using this. at kung bakit hindi naglulumot. Yes, yes. Doon ako na ano eh, nabilib ako doon eh. Hindi siya na gaano ng Ito. algae. saan kinukuha po yung clay Sa dito? ano sir, sa kabilang barangay, rice, As in lupa talaga siya. hinubukay pa yan, 600 feet. Whoa, 6 feet. 6 meters. 6 feet daw. So kailangan hukayin para mas puro po yung Tama, Kasi tama. Sa taas lang tayo, Maraming impurities. siyang bato-bato. Oo. Pwede masulatan yung mga artist. Yeah. Siyempre, Oo nga no. Ang bilis ng ikot nun eh. Po, with the help of the Carabaos po, anong yes ginagawa? po, ewan ko lang, kung nagre-relax sa ilalim ng bamboo. Oo, anong ginagawa niya? So, Mini-mix niya po sa, meron po tayong maliit na laboratory sa kabila. Mini-mix niya yung tatlong elements na ginagamit natin. Black sand, water, and the special clay. may black sand din pala. Okay. Oh, tsaka tao po, di ba? Tinatapak-tapakan nila. Yung tao ang nagmi-mix. Tapos, pag binubuhat na ng mga artist natin dito, tao na yung tatapak. magpapadyak dahil para makumpak yung clay. Kasi pag may space po siya, titigas po yun eh. So, kailangan galing dapat wala siyang space. Walang air bubbles. Walang air pocket. Tapos, kakabera natin ng plastic at sako ng bigas. Parang hindi. Galing ano? Nice, di ba? Napaka-interesting ng sinabi ni Ate. Ngayon ko lang nalaman na marami palang benefits of using clay. Lalo na yung sa food, di ba, itself. Hindi siya nilulumot. Nagfi-filter ng tubig. Tapos, nagdo-draw out ng moisture from the salt. Hi, madam! Motorista pala to. Dito sa ano? Ano pangalan mo, madam? Leia po. Si Miss Leia. From dito. Peace bump po. Nice meeting you. Okay. It was a fun experience, plus I learned a lot about clays.
Next stop, Bantay Church Bell Tower. As we ride going there, here are some basic facts about this province. Ilocos Sur was founded by the Spanish conquistador Juan de Salcedo in 1572. It has an area of almost 2,600 square kilometers and occupies about 20.11% of the total land area of Region 1. The population of Ilocos Sur in the 2015 census was over 600,000 people. UNESCO has inscribed 2 Ilocos Sur sites in the World Heritage List: the Heritage City of Vigan and Santa Maria Church. Bantay Bell Tower. Ito na lang ginamit ko kasi para at least waterproof. Umaambo na naman. Ano ba yan? So ito ang church. Ito sila. Dito kami nag-park. Hello! Masarap ba? Sarap ng maulan, di ba? Anyway, ayun! Bell Tower, ang ganda. Ito, Bantay. Bantay. Bantay Bell Tower. Ito, ang ganda ng church. Rain or shine. Rain or shine. Dito na. Kapote. Basa. Ayos, at least naka-fold. Rain or shine. Let's go! Let's go. Yeah. Papunta na tayo dun sa Bell Tower mismo. Whew. Pero you have to register yata yan, no? So kailangan nyo mag-register dito. Pwede kayo mag-donate dito. Dito na ba, no? Alright. Dito na tayo. Uy, merong I Love Bantay. Entrance. Dito daw ang entrance. Entrance. Yun siya, oh. Ganda. Wow. Entrance. One of the disadvantages ng maulan na tour. Siyempre kahit maulan, the show must go on, di ba? The tower. Try natin, picture muna tayo. Entrance, entry, entrada, pasukan, ingreso, igang. Okay. Wow! Ganda, oh. Bantay Church Bell Tower was first built in 1591. It served as the town's watchtower before being turned into a bell tower by the nearby church in 1857. It has looked over the town of both Bantay and Vigan for centuries and was known as Diego and Gabriela Silang's favorite date spot during the 17th century. Hingal na naman si Jete. Ay, ito na agad, hindi pa pala. Ayun na. Taas pa pala. Natin yung view. So, wala na. Puntahan na natin. Nice. Kahoy lang pala to. The main bell with a couple of smaller ones. Awesome. This is the view from above. Oh, good. Buti na may tango. Galing na si Scoopy dito, oh. Oh, let's check out the other view. Pare-pareho lang yan.
Ganda rin siya. Dami na untog. Nauntog si Tito Winnie dito. Tapos yung iba naman dito sa balikat. Kaya be careful pag pupunta kayo dito. Okay, may sinasabi si Kuya. Ano yan, Kuya? Ito po yung gamit ko sa baptismal, sir. Baptismal? Baptismal for wedding. Wedding? Tapos yung funeral. Funeral? Then, yung mass. Mass. Okay. Ito po yung procession of the cross and then warning. Warning? Pag may warning naman, ano. So, iba-iba nga siya ng tunog. Yes, sir. Ang galing, di ba? So, ibebel siya, patutunogin siya, depende nga sa, yun, sa occasion. Galing. Then ito rin po yung ginagamit si Al Cortez, yung ano, kampanerang po ba po. Tama, buti na lang. Yung panday. Yung hinugod niya yung ano niya. Ito ba yung espada niya? Ito po yung tulay doon. Madaanan papuntang Maynila po yun. Wala doon po nasa-separate ng first district at saka second district ng Ilocos Sur. Yung ba yung Carino Bridge? Oh yes, sir. Kaya namin kanina. Alright. Thank you for, ano pangalan mo, Kuya? Richard. Richard Gorospe. Okay. Okay. So, exit sign. Dito. Bali, paikot nga siya. So, entrance. Dito ako sa tower. And then dito na. Exit. Alright. So, we're now going to My Vegan. Or actually, meron pang isa tayong titingnan. It's the Balay Mestizo. They have the same owner. And check out natin. Kasi mukhang okay yung reviews. Let's go. Next episode. Let's check out the room. Ito ba yung crib mo? Oh, so anong room to? Willy Coo. And My Vegan area. And then, jacuzzi. Bye, guys! Oh, may parang ano, oh. Magnet, mas maliliit na cuts. Para kang transported back in time.